subscribers! Subscribers na tayo mga kabayats nyo. Akalaan nyo yun. Almost 2 weeks ko na 100 subscribers na ako. Actually, dahil medyo busy si ate mong payat, hindi nakapag-vlog. It's me again, Nabe Rama. So, welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, gagawa tayo ng panibagong video kung saan ang gagawin natin video ay tutorial kung paano nga kung paano mag-download ng mga sound effects, mga green screen, and of course, mga video memes na pwede natin ilagay sa ating mga vlogs. So, kung bago ka pala sa ating YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para lagi ka updated sa aking mga bagong i-upload na video. So, happy 100 subscribers! Yes! 100 subscribers na tayo mga kabayats nyo. Akalaan nyo yun. Almost 2 weeks ko na 100 subscribers na ako. Actually, dahil medyo busy si ate mong payat, hindi nakapag-vlog. So, thank you very much sa mga nag-subscribe sa akin, especially yung mga kapatid ko na sila Hannah, Edric, and Erica. Salamat sa inyong support. God bless po. Let's start. So, paano nga ba natin ma-download itong Funny Loud sound effect na to? Sa napakamadaling paraan. So, ganito yan. So, itong ituturo ko sa inyo mga kapayas, napakadaling paraan lang talaga. So, kailangan natin pumunta sa ating YouTube. Yan. And nandito na agad tayo syempre sa green effects. Kasi na-search ko na siya actually kanina. Madami dyan, iba't iba mga green effects. Meron mga funny memes, funny memes. Yun, yung mga ganon. So, yan. Hanap lang tayo ng mga na gusto nating i-download. So, ito yung Hehe Boy Green. So, pindutin natin yung share, then copy link. Yan, na-copy na natin. So, i-back natin siya. Back natin. Punta tayo sa home. Yan. Tapos, pindutin natin yung Google. And then, search natin video converter. Yan. Pag na-search na natin, syempre, yan, type video converter. Tapos ito yung pinakauna siya, yung free video converter by Freemake. Yan na pindutin natin, mga kapayats. Kasi yan talaga yung ginagamit ko since day 1 na nag-edit ako ng vlog ko. Paste na natin yung link. Yan, nakinapin natin sa YouTube. Ang format na gagamitin natin ay syempre Android para video talaga yung ma-download niya. So yan, convert now. Leave a site, yes. Leave natin para mag-start na mag-download. And then, downloading. And ayan na, download na siya. Open natin. Let's see. Ayan, na-download na agad yung ating green effects na funny memes. So, yun. Bako. Punta ulit tayo sa YouTube. Then, tingin tayo ng iba pa mga pwede natin download na popular memes, funny, mga ganun, etc. Eklabush Pumpanes, syempre. So, pili lang tayo at parang di ko dito bed, dito tayo, ayan. Ayan, madami siya. Madami, pag sinearch mo lang yung green effects, madami kang makikita talaga. So, ito, bet ko to. Yan, deal with it. Glasses. Yes, pang astigan, diba? So, share ulit. Then, copy link. Tapos, back home. Then, punta sa Google. Punta tayo sa my Google. Then, search natin ulit video converter. Yan. Then, yung sa unahan ulit. Yung freemake.com. Paste natin ulit yung link na nakopy natin. Format, Android ulit kasi video ang kailangan natin na download. Convert now. Yan.
Yan, converting to Android. Antayin lang natin. So, yan. Download has started. Downloading and done download. Download na natin. Yan. O, diba? Sticken. So, di ko alam kung saan ko pa yan magamit. Pero, at least, diba, naka-install na agad tayo yan. So, punta ulit tayong YouTube. Yan. Hanap-click tayo ng ang hanapin naman natin is yung nakakatawa. Tawa-tawa yan. So, yan. Siyempre, pipindutin natin share. Then, copy link ulit. Then, back home. Tapos, punta tayo ulit sa Google. And then, video converter. Yan. Pindutin natin Freemake. Yan. And then, paste natin yung link na nakopy natin ulit. Then, format is Android ulit kasi video. Convert now. Ayan. Leave site. Ayan. Downloading. Now, it's downloaded. So, open natin. Ayan na. Diba? Napakadali lang talaga, mga kapayat. So, ayun. So, ngayon naman, dahil naituro ko na sa inyo kung paano ko na-download yung mga green screen, ngayon ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-download ng mga sound effects. So, syempre, yung sound effects, kalimitang ginagamit ng mga YouTube vloggers sa kanilang mga vlogs. So, let's start na. Pumunta na tayo sa YouTube. Yan. And then, wait lang. Binarot kasi ako kanina. Ayan. So, search natin. Siyempre, green screen. Green screen. Sound effects pala. Tapos ang green screen, my goodness. So, yan. Sound effects. No copyright. Copyright, copycat, etc. Push panash. So, yan. Ang dami-dami yan. So, pili lang tayo nung ano nigagawa mo. Yan. Sound effects. Yan. Nigagawa mo. Ganun. Ginagawa mo. Diba? So, yan. Ito, yung unahan. Ginagawa mo. Nigagawa mo. Yung mga ganun. Ulitin lang natin. Yan. Ginagawa mo. Nigagawa mo. Ulitin pa natin yan. So, yan. Pindutin natin yung Ginagawa mo. share. Yan. Copy link. Pindutin natin copy link. Yes. Yan. Copy. Back tayo sa home. Punta tayo sa Google. Yan. Tayo sa Google. Search natin video converter. Video converter. Siyempre, hindi pag-downloadan natin kanina yung yung freemake.com. Yan. Then, i-paste na natin yung link. Yan. Paste na natin yung link. Format ay MP3 na, mga kapayat. MP3 na yung gagamitin natin kasi sound effects na. So, ayan, dami-dami niyan, nakikita niyo, diba? Pero MP3 yung ating papendutin. So, let's click MP3. Convert now. Yan, converting to MP3. Tapos, yan na. Download has started. And downloaded na. So, let's see. Click here Ginagawa pala mo. yan. Nigagawa mo yung mga ganyan, diba? So, yan. So, yun na nga. So, yun na kapayas. Tapos na ang ating tutorial. Sana may natutunan kayo. And of course, maraming salamat sa mga silent supporters ko dyan na nanonood,
iba, binibili yung mga videos ko ng paulit-ulit. Ewan ko kung sino sila. Kasi hindi pa sila nagsasubscribe. Kasi pag may nagsubscribe sa akin, nagpa-pop up siya dun sa Gmail account ko. So, shoutout po tayo. Shoutout muna tayo. Kasi muna nagpapa-shoutout. Shoutout po kay Ate Maria Laika Graho. Kay Ate Laika. Hello Ate Laika. Salamat sa pag-subscribe sa akin. And syempre sa Ginagawa mo. So, maraming salamat. And of course, yung classmate ng kapatid ko, Angel Marie, yun. Hi, Angel Marie. Hello. And ito yung FB niya. Yan. Hi, Angel Marie. Thank you. So, yun. Maraming salamat ulit sa aking mga supporters na kahit maliit pa lang tayo, mga kapayas. And, pinapanood nyo pa rin yung mga previous videos ko. So, maraming salamat. Happy 100 subscribers again. And, looking forward tayo na dumami palalo ang mga team kapayas. So, maraming salamat. Thank you for watching. Paulit-ulit, di ba? Thank you for watching and God bless and see you on the next